60 ka, Miss Belmarie. Ayun. Alright? Oy. Yes. O, siyempre, kahit pa paano, hindi ko naman kaya ignorin yung sa'yo. Kung sino pa hindi ko na, yes. So, dahil mag 2 hours na rin tayo, ay ko namang habaan ng oras natin dahil alam ko kailangan nyo matulog. Di ba last din yung school bukas? Margie Liban, hello. Ako di nakasali, Atining. Anong hindi kasali? Oo nga, hindi ka nakasali, Miss Sari, di ba? Tingnan natin, baka may lalagtaan ako dito. Basta, sino nandyan? Abangan nyo na lang, okay? Ads Bon. Hello, Tamsak. Ads Bon. Prime Rose. Party. Ata anak ko gumala sa labas ng pag-uwi pagdala pansit. Kain ko din kasi sayang kahit busog na. Ha ha ha. O di ka pa Bill Marie, mayroong blessing, di ba? Ayun ang ahak-ahak. Uy, kasi bihira lang tayo magkaroon ng mga kapitbahay na marunong mamigay, okay? Oo, appreciate ako. Kaya lahat ng nagpalipad ngayon, abangan nyo na lang ang gagawin natin dyan. Salamat po. At na-appreciate ko lahat ng mga members ko dyan. Salamat po na hindi kayo bumitaw. Hangat kaya natin, ituloy-tuloy yung ating channel. Maintindihan ko naman kung hindi rin natin kayang ipatuloy. Pero sa hanggang mag-stay sa akin dito at tuloy-tuloy pa rin yung ating journey ng buhay, journey ng mag-25. Kung patuloy pa natin to, kung kaya natin o kaya ko pang gawin, sana suportahan nyo pa rin ako. At dahil alam ko na hindi ba yung basta-basta na ginawa nyong effort para sa akin, kaya maaari lang every month nagbibigay tayo ng sayang ngiti. At natutuwa ako dahil naintindihan yung sitwasyon ko na kung ano lang ang kaya ko. Alam naman natin na pare-pareho nang tayo mahinahangad. Gusto makabigay ng ngiti at gusto mo rin magkaroon ka ng accomplishment kung ano ang gusto mo sa buhay. So, bakit naman to, Daddy? Bigla ka na namang mawala, tapos bigla ka na namang sabihin So, yes. So, dahil bukas ako ay may sipag-sipag at Saturday, pero subukan ko pa rin magla-live. Pero yung pag-games natin or baka ituloy natin sa Sunday evening dyan. Di ba mayroon kayong isang linggo na walang school? Sa mga nanay na may mga babies. Patuloy pa rin ako magla-live kahit kasi mahirap kasi yung mayroon akong sipag-sipag tas mag-live ako para pag-games. Hindi ako parang nagmamadali ako palagi. So, sana maintindihan nyo naman. Hintayin na lang natin kung at kung mayroon tayo Sunday at susubukan ko Sunday, Tuesday evening dyan, Christmas Eve, para mayroon tayong pang Christmas Eve, di ba? So, yes. So, sa lahat na, kasi gusto ko lang malinawan natin